Tayo po'y maggugupit na at sasampa na tayo sa wakas. So paalam, long hair. So ganito lang tayo magupit guys. Trim lang tayo. O sa bar ko kasi $10 yung gupit, kaya natuto ko magupit sa sarili. Okay, sure likod natin guys, nakamukha na ako. Hirap na. Yan na yun guys. Ayun na guys, nakita nyo naman, di ba? Goodbye long hair. So yan yung gupit natin. Trabaho ulit.